A few moments later. Hi guys! Welcome back again sa aming YouTube channel. So for today's vlog guys ay meron po akong in-order sa Shopee at dumating na po siya ngayon. Kailan ba ako umorder nito? Siguro magto 2 weeks na guys. So ito, dumating na po siya. Ito na po siya ngayon guys. Ang gagawin natin ngayon ay bubuksan natin at titignan ko kung maganda ba. Tignan natin, bubuksan natin at isusukat natin kung maganda ba yung in-order ko. See! So, ayan na guys. Bubuksan na natin. Wait lang ha. Yung guys, yung light ng cellphone ko. Parang minsan madilim, minsan maliwanag. Nabili ko lang to siya sa halagang magkano nga to? 199 and then lahat siya ay nabayaran ko siya ng 277 kasi yung shipping fee guys, kasama na shipping fee 199 tapos 277 yung nabayaran ko. Kaya bubuksan na natin. Actually, nung nasa Maynila pa ako guys, nahilig din po akong mag-order ng Shopee. Tsaka yung ganito. Naalala ko dati na umorder ako. Nagtrabaho ako sa guys, ng cashier ako. Naka-order na rin po ako ng ganito. Pero iba yung kulay niya. Pink siya sa baba. Tapos white t-shirt sa taas. Ewan ko kung nasa ngayon. Parang naiwan ko yata dun sa Maynila. So ngayon, umorder ako ulit. Pero ibang kulay naman siya. Tignan ko. Maganda naman siya guys. Taran! Ito na siya guys. Tignan ko. Excited. Saan mo? Ito ba? Dito ka lang pala. Hindi ka pa nakikita ka agad. Tapos, ito naman yung t-shirt. Ito naman yung t-shirt niya, guys. Yellow. Dito naman. Okay naman siya kasi medyo yung lang parang medyo manipis. Wait lang guys, isusukat ko lang. So, ito yung t-shirt niya, guys. Maganda siya. I like it. Gusto ko yung kulay niya kasi itim, tapos white, tapos yellow. Maganda siya. Tapos yung naman niya guys, yung terno. So, ayan na guys. Hanggang dito na lang po ang aking vlog for today. So, bye-bye everyone. Sana po mag-subscribe kayo sa aming YouTube channel. Sa hindi po nakapag-subscribe. And please, don't forget to like and click the notification bell guys para po ma-update kayo kung may bago kaming upload na videos. Bye everyone!